Hi guys! Welcome back to my channel. Ako na naman po ulit sa ayaw at sa gusto nyo. This is just typical vlog. My normal day kapag day off ko. Kung hindi nagluluto, naglilinis, naglalaba, I'm gonna show you how I cook this pasta pesto. I think that's how they call it. So, okay. Ayon dito sa aking papel, dito ko nilagay ang aking kailanganin sa pagluluto na to. Kailangan ko ng pasta. Of course, meron ako niyan palagi. Fresh, basic. Kunin ko lang yung basil. So, ito siya. Tapos, ano pa ba? Kailangan ng nutritional yeast. So, nagtry ako maghanap nito sa store kanina. Wala akong mahanap. And then, research ko na kung wala kang magamit na nutritional yeast dito sa pasta pesto pasta, whatever, pwede kang gumamit ng substitute kung tawagin. Ayun yun eh. So, nabili ko tong sprinkle, parang organic, parang seasoning mix. So, ayan na lang, ito na lang yung gagamitin ko. Kasi wala talaga ako nahanap na nutritional yeast. Ewan ko kung anong meron doon. Hindi ako nag-search. Siguro healthy. Mas healthy siya. Tapos, garlic, of course, meron ako palagi niyan, nandito. And then next, lemon. Kuhanin natin sa ref. Siguro isang piraso, okay na. And then, sabi dito sa aking listahan, kailangan ng pine nuts. Pero ako, gusto ko cashew. So, meron akong cashew. And then, salt and olive oil. And, tofu. So, instead of going to use meat para sa pasta, I rather have tofu. Para lang magkaroon ng taste or parang excitement yung lulutuin natin. So, habang gagawin ko yung sauce, magpapakulo na ako ng pasta. So, ito yung gagamitin ko na pasta. Tawag dito is penny or penne. Penne. Hindi talaga ako marunong magbasa. Pagpasensya. Minsan kasi may mga word di mo alam i-pronounce. Alam mo basahin pero hindi mo alam i-pronounce. So, ito na lang. Ito yung gagamitin ko kasi yung asawa ko ayaw niya ng mahabang noodles or pasta. So, ito gagamitin ko siya. And then, pakukuluan na natin. Pag nagpapakulo ako ng pasta, gusto ko, naglalagay ako ng konting olive oil kasi nagdidikit-dikit yung pasta. So, gamit tayo nito siguro mga half. Gamit ako ng olive oil. So, habang nagpapakulo tayo ng pasta, i-blend ko yung sauce. And then, lagay natin yung basil. Smells so good. So, hugasan muna natin siya bago natin ilagay. So, ito yung basil, guys. Basil ba or basil? I don't really know. Ito yung basil. Tapos, lalagay ko siya sa blender. And then, lemon. Hiwain natin. And then, pigain natin dito. I like lemon na malambot kasi madali siyang pigain. There you go. So, kumukulo na siya konti. Halo ko yung water. And then, mag-add ulit ako ng warm water sa pasta. Smells so good. Okay, and then next, lagyan natin itong seasoning. Lagyan natin ng olive oil. Konti. And then, i-blend natin. I-blend natin here. Ooh! Smell yummy! Pa-fried naman ako ng tofu.
Okay, so I cut the tofu into cubes. Here, I'm gonna show you guys. Ano ba tong camera ko? There. Lalagyan natin dyan maya-maya. And then, ito yung pasta. Medyo naluluto-luto naman na siya. So, this is one thing I like about making pasta pesto. Kasi nga, madali lang siyang gawin. Kasi yung sauce, hindi mo na siya kailangan pakuluan. Sobrang lapit ng mukha ko. Habang hinihintay mong magpakulo or lumambot, habang nagpapakulo ka ng pasta, pwede mong gawin yung sauce at the same time. Pwede kang gumamit kahit anong meat. Pwedeng beef, pwedeng pork, pwedeng chicken. Kapag gusto ko if I wanted to take a break from meat, I use tofu. Hintay ko lang siya mag-brown. Tapos ito namang pasta. Itong pasta. I think okay na siya. Dali natin yung water, okay? And then, ilalagay ko na ang sauce. This is my pasta pesto ba? Ewan ko ba sa pasta pesto? Today! It's so easy to make. But you know, if you want to take a break from rice or meat, this is a good substitute or alternative. So, I hope you guys enjoy this walang kakwenta-kwenta cooking vlog. Try nyo to kasi sobrang dali. Sobrang sarap. Depende sa nagluluto. Basta ako nasarapan ako sa pagluluto ko. Depende sa tao. Depende sa lasa nyo. Basta itong niluto ko at shinare ko sa inyo is the best. 100%. Ang sarap niya. At, ayan. Sana na-enjoy nyo itong video na to. And I will finish this food na. And I will see you guys next time.